guys, good evening. Ako po ay nagbalik. Welcome back ulit sa GVL Luminarias Vlog. Itong TV na i-repair natin ngayon, no display with sound. Means walang display, walang ilaw, pero may sound. Makikita nyo lang pag ilawan ang screen. Ganito po ang basic na pag-check. Kahit anong brand pa yan, basta ganito ang problema, no display with the sound, may idea ka na kung ano ang sira at kung paano ito i-repair. Sundan nyo lang guys itong video to para din po ito sa mga baguhan at para din sa mga taong malikot ang kamay. Sa ganitong problema kasi, ang mga suspect natin ay backlight o di kaya yung supply ng backlight galing sa power supply o di kaya motherboard. May ibang TV kasi na ang power supply at saka mainboard ay hinati na, kaya motherboard ang tawag doon. Pero wala pa namang pyesa na o board na nakapangalang fatherboard. Baka po sa susunod na taon ay may pangalan ng fatherboard. May motherboard na, may fatherboard na. Pero wala pa sisterboard, daughterboard, brotherboard, o ano pang board. Pero may nakalimutan ako na meron na palang puppy boards. Kanina po sa pag-testing ko sa TV, naka-standby lang. Pero pag on mo, biglang ma-off tapos standby ulit. Sa pag-check ko sa supply ng backlight, wala po, walang supply. Pero hang up ko sa supply ng backlight itong socket, may standby voltage na sa backlight. Pero pag kabit ko ulit, naging normal na ang supply ng backlight. Paklasin lang natin kung anong dahilan kung bakit mag-drop ang voltahe pag nakaload ang backlight. Tanggalin muna natin itong motherboard para safety, para iwas disgrasya. Natin tong frame. Para di kayo mahirapan sa pagtanggal nitong reflector, gamit lang kayo ng hair blower kasi masisira to pag diretso mo na lang tanggalin. Kasi sa loob nito
maraming double-sided na tape na nakadikit. Yan. Natin tong plastic na lock. May dalawa kasi lock nito. Nakikita ko na po yung dahilan kung bakit nagda-drop yung voltahe niya. Kasi ang mga wirings ng backlight ay yan, wala na pong insulator at nakadikit na yung dalawa sa ground, body ground ng panel. Tapean lang natin to at natapos nito nang i-tape yung mga punit na wire. Simbol na natin kung wala na bang ibang sira dito, hindi ba nadamay ang ibang parts.
natin. Ayan. Mahana na. Okay. Simulan natin ng cover. Sa pagsubaybay sa aking channel. Sana may napulot kayong idea, kunting kaalaman hanggang sa susunod na vlog ko. Salamat.